I've been staring at you from a distance, trying my best to resist it. But honey, I gotta talk to you. Hello, Hi, Kalokas! Welcome back to the channel. For today's video, magkukulay tayo ng buhok. Magkukulay tayo, papalitan na natin itong buhok na to, nakakagigil. Ang pangit-pangit, ang pait-pait, you know. Ang kulay ng buhok ko, ayan, makikita nyo naman. Okay, before we start, ito yung gagamitin natin na pangkulay ng buhok. Ano? This is the LIFESTRONG Hairfix Ash Brown. Yung kulay, yan, ilalagay ko na lang sa screen kung hindi nyo masyado makita. And, tara, samahan nyo ako sa labas. Ipapakita ko sa inyo yung totoong kulay ng aking kaluluwa. So, yung mga ganitong buhok, ano, hindi na to pinapatagal. So, mag-start na tayo. Let's do this. Okay, so ang gagamitin natin is from LIFESTRONG Hairfix Natural. So, ang color nito is ash brown. Siyempre, ang model nito si Ate Kim. Yeah, Kim Chu. And also, this is the permanent hair color. Nasa kahon pa lang tayo, girl. Ibalik mo doon sa kahon. So, this is the permanent hair color cream for men and women. So, pwede siya sa lalaki, babae, and all the creatures on the world. You know, okay, ang steps ay nasa likod, directions for use, and everything, eme. And, ang laman niya is, ayan, ang developer, 100 ml. And, meron din siyang kasamang hair colorant. Ayan, nasa tube. And also, yan yung gloves natin, plastic gloves, and the conditioner. Oh no, is that the conditioner? Hair treatment. And ayan yung ating panglagay sa hair light. And syempre, yung box na yon, doon tayo maghahalo ng ito, ayan. Yan, dyan tayo maghahalo ng mga gamot na sasabihin ko. Okay, maghalo na tayo. Mag-start na tayo, maglalagay na tayo ng cape, hair cape, and also hair clips. So, ang pinadalan tayo ng LIFESTRONG Hairfix Natural. Meron siyang permanent kimchi dito and all. Yan yung name natin. So, pag binuksan nyo, ang laman nitong kahon ay yan, si Ate Kim. Andyan si all the colors, ash blonde, gold, light golden blonde, golden chestnut, caramel brown, ash brown, and coffee brown. Okay. So, kapag binuksan mo siya, meron siyang dalawang set ng box of the color, the hair color cream, and meron ding keratin, collagen volumizing, and also meron din tayong libreng clip, hair clip or cape clip. Ayan, marami yan. And the cape, ayan. And meron pa silang keratin hair straight or keratin straight na pang spray. It has keratin argan oil. Thank you so much!
Okay, so kakatapos lang natin lagyan ng color lahat. Yung hair natin. Ngayon lalagyan na natin siya ng plastic cover. Aklat lang. Wait lang, lalagyan na natin siya ng plastic cover. Plastic cap, ganyan. And shower cap. Yun. Bobo kasi. Okay, so live natin for 30 minutes and babalikan ko kayo. Okay? Pahinga muna tayo. Kakangalay din yan. Okay, so nalagyan na natin siya. And parang wala na akong nangyari masyado. Mabango naman, parang amoy ng sabong panglaba. Hindi naman masyado mabaho. Okay, so naka 30 minutes na. And babanlawan na natin siya. Oh, meron namang nangyari. Parang wala pang nangyayari. Pero wala na yung ano ko, yung kulay kalawang ko dito sa dulo. And mainit siya. Ang pakiramdam niya mainit. Pero mabango siya. Nice. Parang nakikita ko na nga. So, pagkatapos natin banlawan, gagamitin natin tong LIFESTRONG Hairfix Keratin Collagen Volumizing. This is warm hair wrap treatment for bouncier hair, long-lasting fragrance, a fuller and thicker hair. Okay, so 20 minutes to, nakalagay dito 20 minutes. So, pag binuksan mo siya, para lang siyang wrap, plastic wrap na i-wrap mo lang sa buhok mo. So, so, ganito lang siya. And meron na siyang gamot dito sa mismong wrap. Mabango siya. Tapos, ganito mo lang siya ilalagay sa hair mo. Dito ako. Okay. Tapos natin ang 20 minutes dito ay babanlawan na natin siya. And I've been staring at you from a distance, trying my best to resist it, but honey, I gotta talk to you. Nobody knows what I do for you. I just hope she feels this way too. Oh, oh, honey, let us fall in love. Oh, oh, honey. Tapos na tayo ng pagkukulay. Ayan yung kinalabasan niya. Wala na yung kalawang. Medyo may konti na lang na kalawang dito. Pero ang ganda. Sobrang lambot. Kung makikita niyo yung kilay natin, medyo turn on na din dito sa buhok natin. Although medyo hindi pantay kasi yung buhok ko talaga kanina is mas darker yung pagka rusty color dito sa bandang baba. So, yun, nagre-reflect din yung ibang color. But this one... Okay, so, ayan. Natapos na natin itong hair color natin. At this time, iibahin naman natin yung haircut ng buhok natin. Kasi, parang ang boring-boring na niya para sa akin. Dahil laging ganito na yung nakikita ko sa itsura ko. So, meron sa TikTok na nagte-trending which is the Yunabi haircut. And medyo kinakabahan akong i-try siya, pero susubukan natin. And ganito siya, kailangan mong i-pony yung hair mo, papaganito. Wait lang. Medyo kinakabahan ako sa gagawin ko, kung babagay ba sa atin, ano, pero kahit anong kaba pa to, gagawin na natin siya ngayon. So, kailangan ko na ipit. I've been staring at you from a distance, trying my best to resist it, but honey, I gotta talk to you. Nobody knows what I do for you. I just hope she feels this way too. Oh, oh, honey. Oh my gosh, oh my God, nagupit ko na. So, kinakabahan na ako na, ay, may papaganito pa pala silang style. Okay, nice. Okay, this is the moment of truth. Tatanggalin na natin to. Parang ang bouncy naman ngayon. Tatanggalin na natin kung anong itsura ba. Oh my God. Oh my gosh. What? Oh my, ay, ang
Ganda. Ay, ang ganda, Mi! Wait lang. Huwag muna tayong mag-celebrate kasi feeling ko, parang nagkaroon ng body yung hair natin and oh my gosh. May iba talaga yung nanggagawa ng mga TikTok din, ano? Ha? Iba talaga. Wait lang, kung dito naman sa side ko ilagay. Oh my Wait. Dito naman sa kabilang side. Wait lang. Dito naman. Sa gitna pala dapat siya eh. Dapat dito sa gitna eh. Oh my. Para siyang... Ang ganda! Para lalaki ako dito, te. Mami, patayin ko yung buhok niya. Parang pinagtatawanan ako ng mga kasama ko dito. Maganda ba? Comment down below kung maganda ba. Parang hindi naman. Okay na to. Wala tayong magagawa. Nagupitan natin. Okay na to. Okay, so medyo nabudol yata ako sa TikTok. Pero I don't think. Pero parang okay naman. Parang gusto ko pa nga mag-bangs eh. Mi, yan ang side mo sa So, ayan ang kalakas. Thank you so much for watching. Hope you enjoyed this video. See you again in my next one.